Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Punsika, Angelito Brunula, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fur Prince, Lin Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tito Jin Kiferes, Merinda Albis, Tadasi Barua, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Maraming salamat din sa mga beaker, sa lahat ng mga OFW sa bundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at pakilikes. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang mga aswang na managabunan, mabilis na tumalon ang mga ito sa itaas ng mga puno ng kahoy para maiwasan ang mga pag-atake ng mga baging sa kanila. Kahit na nawasak nitong si Duroy ang mga pinalabas na baging nitong si Bituin, nagagawa naman ang grupo nila ni Bituin na makalayo sa kanila. Mas lalong nang gagalaiti sa galit itong si Duroy nang tuluyan nang mawasak nito ang lahat ng mga baging muling tumakbo ng napakabilis ang kanilang grupo. Ngunit sa mga oras na iyon, tuluyan nang nakalayo ang grupo nila ni Bituin at nawala naman sa pakiramdam nila ni Duroy ang presensya ng mga ito. Nasa paanan na ang mga ito ng bayan ng Canlasog. Kaya wika nitong si Duroy sa kanyang mga kasamahang aswang. Kung apo ang mga iyan ng mortal na kalaban ng aming pamilya, sigurado akong dinala nila ang aking kapatid doon sa kanilang tirahan. Mukhang gusto lamang ng mga ito na mapag-alaman kung sino ang nasa likod ng aming mga ginagawang paghasik ng lagim dito sa dalawang bayan. Lumingon itong si Duroy sa kanyang mga kasamahang aswang at sinabi sa mga ito na bumalik na muna ang mga ito doon sa kanilang kuta. Pagplanuhan muna nila ang susunod na mga gagawin at kailangan din na maibalita nila sa kanilang mga lulo na natagpuan na nila ang kanilang mortal na mga kaaway. Mabilis na umibis ang grupo nitong si Duroy doon sa mga kakahuyan pabalik na sa kuta ng mga gabunan. Samantalang sinabituin naman, matagumpay na narating ng mga ito ang tirahan nila ni Nanay Kanida. Pasado alas 5 pa lamang iyon ng umaga. Pagdating ng mga bata, naabutan na nila itong si Luis na nagising na. Naghahanda na ito para sa kanyang pagpunta doon sa kanilang barangay hall. Gulat na gulat pa nga ito sa pagdating ng mga bata at makitang may mga bihag na dala ang mga ito. Sinabi din agad nitong si Bituin kay Luis ang lahat ng mga kaganapan doon sa lugar ng Bugo at ng bayan ng Kabadyangan. Kaya bago pumasok sa trabaho itong si Luis, mabilis itong tumakbo para gisingin si Nalulukukoy at Adolfo na sa mga pagkakataon na iyon itong si Adolfo. Bumalik na lamang ito sa bayan ng Canlasog nang hindi na nito naabutan ang mga bata doon sa kanilang bayan, ang bayan ng Bugo. Makalipas ang ilang mga sandali, hindi pa nga makapaniwala itong si Lulukukoy nang makita ang mga bihag ng mga bata. Dahil batid niyang kakaiba ang lakas ng mga batang espiya, ngunit nagawa pa rin ng mga batang apo ni Nanay Kanida na mahuli ang isa sa mga ito. Pati ang mga matatandang gabunan na huli din ng mga bata. Nagtataka din ang mga ito kung bakit may mga gabunan ang nangingialam sa labanan. Mabilis na inilagay nila ang mga nabihag doon sa kubo sa likuran ng bahay nila ni Nanay Kandida. Mayroong dalawang kubo kasi ang nando doon na lagayan nila ng mga prutas. Pagkatapos agad na itinali nila ang mga ito doon at bili ni Luis na bantayan na mabuti ang mga nabihag. Wika nito kay Bituin. Si Nanay Kandida na ang bahala sa mga ito paggagising niya, Bituin. Sa ngayon, pakainin muna natin ang mga ito. Mukhang nanghihina na
ang kanilang mga katawan. Kinakailangan ko nang pumasok. Adolfo, kayo na muna ang bahala. Sa tingin ko, mukhang magsisimula na naman ang malawakan na digmaan laban sa mga kampo ng kadiliman. Pagkatapos, tuluyang umalis na itong si Luis. Nagising na din itong si Pablo at sinusuri ng mga ito ang mga bihag. Nagsisimulang magtatanong na din itong si Lolo Kukoy sa batang si Jomong. Kahit na kamintikan na mapatay ang matanda ng mga bata nang magkaharap ang mga ito, nakakaramdam pa rin ng awa ang matandang albularyo sa kalagayan ng bata. Naisip nitong baka ginamit lamang ang mga bata ng sinumang gustong maghasik ng lagim sa kanilang isla. Wika nitong si Lolo Kukoy. Magsabi ka ng katotohanan, bata. Maaaring palalayain ka pa namin kapag nakipagtulungan ka sa amin ngayon. Sabihin mo sa amin kung sino ang mga nasa likod ng mga ginagawa ninyo. Ibig kong sabihin, sino ang mga nag-utos sa inyo. Ngunit ngumiti lamang itong si Jomong habang mariin na nakatitig kay Lolo Kukoy at sagot naman ng batang espiya. Mabuti at nakaligtas ka, matanda. Ngunit kapag nakalaya ako, siguraduhin kong mapapatay na kita ng tuluyan. Pati pa nga ang mga matatandang gabunan, ininsulto lamang ng mga ito sina Lolo Kukoy. Kaya nagpasya muna ang mga ito. Nahayaan na muna ang kanilang bihag at hintayin ang paggising ni Nanay Canida. Sa kabilang banda naman, galit na galit itong si Tandang Turil nang malaman ito ang nangyayari sa kanyang mga kasamahan at doon sa batang si Jumong. Wika nito kay Doray. Doray, ano ngayon ang plano mo? Kung gusto mong kalabanin natin ang mga iyon, lahat ng aking angkan kasama mo sa labanan. Sagot naman itong si Duroy doon sa matandang gabunan. Maraming salamat, Tandang Turil. Ngunit mas nakakabuting ipapaalam ko muna ang pangyayaring ito kina Lolo Tasio at Lolo Alfon. Ngayon na alam na namin ang kinaroonan ng babaylan at ng ermitanyo. Siguraduhin namin na magiging katapusan na ang kanilang angkan. Pagkatapos, maagap na gumawa ng mga palipadhangin na usal itong si Duroy at mayroon itong pinalabas din na maliit na nilalang na inutusan para ipaalam sa kanilang lulo ang mga kaganapan dito sa isla at tungkol sa kanilang mortal na mga kaaway. Sinang-ayon na naman ito ni Tandang Turil doon sa bahay nila ni Nanay Canida. Nagising na ang babaylan at tulad nila ni Luis, nagulat din ang matanda. Ngunit masaya ito at nahuli nila ni Bituin ang batang si Jumong. Sinimulan agad ni Nanay Canida na pagsasalitain ang mga ito. Ngunit matigas pa sa batong lagit ang mga ito at ayaw talaga nitong si Jumong na magsalita. Panay pang iinsulto lamang ang ginagawa ng mga ito sa kanila. Kaya wika na lamang itong si Nanay Canida. Mukhang hindi natin makukuha sa magandang usapan ang mga ito. Sige lang. Babasahin ko na lamang ang kanilang mga isipan at gagawa ako ng ritual. Sa ganun na paraan, malalaman na natin ang mga nagpasimuno sa mga ito. Pagkatapos agad na kumukuha ng mga sangkap itong si Nanay Canida kasama itong si Pablo. Nagpasya na din ang matandang babaylan na dalhin ang mga bihag doon sa kanilang bukirin. Mas maganda kasi doon, mas maraming makukuha sila ng mga sangkap sa kanyang mga gagawin ng mga ritual. Sa gabing iyon, napag-alaman na din nitong si Tandang Tasio at Tandang Alfon ang tungkol sa ibinalita nitong si Doray. Agad na wika nito sa kanyang kapatid. Alfon, kailangan na natin na lumisan. Tatapusin na natin ang digmaan sa pamilya nila ni Candida at Ingo. Dodorogin natin ang lahat ng kanyang angkan. Walang ititirang buhay sa mga ito. Sagot naman itong si Tandang Alfon. Tama ka, kapatid na Tasio. Gagamitin na ba natin ang mga sungayan? Oo, Alfon. Malaki ang maitulong ng mga ito
sa ating pakay sa pagdurog sa mga iyon. Susunduin ko na din ang Black Spirit. Isasama na natin ang grupo ni Salmon. Ang sinasabi nitong si Tandang Tasyo ay ang grupong kriminal na kilala doon sa lugar ng Mindanao. Dating sakop ang mga ito ng mga tagtad. Ngunit tumiwalag ang mga ito at nagtatag ng panibagong grupo na walang ginagawang mabuti. Purong kasamaan lamang ang mga pinaggagawa ng mga ito. Bukod sa pumapatay ang mga ito, talamak din ang pagnanakaw ng kanilang grupo. At nagagawa nila iyon dahil sa kanilang mga tangan na mga mutya. Bukod sa hindi tinatablan ang mga ito ng bala at mga ordinaryong patalim, may hawak pa ang mga ito na mga mutya na galing sa aral sa kaliwa. Malakas din ang kakayahan ng mga ito pagdating sa mga usal at malaki ang utang na loob ng mga ito kay Tandang Tasyo at Tandang Alfon dahil nung nasa Mindanao pa ang dalawang magkakapatid na albularyo, sina Tandang Tasyo ang tumulong kay Salmon para mapalakas ang mga kakayahan nito. Agad na gumawa ng paraan ang mga ito para makausap itong si Salmon. Samantalang doon naman sa lugar ng Kanlasog, sa umagang iyon, dinala na nila ang mga bihag doon sa bukiri nila ni Nanay Kanida. Mas mababantayan din kasi ang mga bihag doon dahil nandoon ang pamilya nitong si Maki at ang matandang ermitanyo na si Tata Ingo. Kasama nitong si Nanay Kanida, ang tatlong mga bata na sina Buno, Bituin at Otoy, pati na rin itong si Pablo. Samantalang naiwan naman sa bahay ng matanda sina Lolo Kukoy at Adolfo para mayroong makakasama itong si Luis. Pagdating ng mga ito doon sa bukirin ng matanda, gulat na gulat din sina Tata Ingo dahil walang kaalam-alam ang mga ito sa mga kaganapan doon sa patag. Sa mga oras na iyon, walang kaalam-alam pa ang mga ito tungkol sa katauhan ng bata. Agad na kinausap ni Nanay Kanida ang kapatid na si Tata Ingo na sa mga pagkakataon na iyon, sobrang abala sa pagtatanim ng mga gulay kasama ang anak ni Maki na sina Kiram at Amadio. Tanging alam pa lamang ng mga ito na ang mga batang ito ay naghasik ng lagim doon sa bayan ng Bugo at doon sa bayan ng Kabadyangan. Wika nitong si Nanay Kanda. Kakaunti na lamang ang kulang sa aking mga kakailanganin na sangkap para masimulan ko na ang mga ritual at nang mapag-alaman na natin kung saan nang gagaling ang mga batang ito at kung bakit nila ginawa ang mga ganong uri na kasamaan. Sinang-ayuna naman iyon ni Tata Ingo. Agad na tumulong ito sa paghanap ng ilang mga halaman para simula na ni Nanay Kanida ang mga ritual. Nagpasya na din si Nanay Kanida kasama ang mga bata at itong si Pablo na dumito na muna sa bukiri ng matanda habang gagawin pa nila ang mga ritual. Inilagay nila sina Jumong doon sa isa pang ng kubo na katabi lamang din ng bahay nila ni Maki. Binabantayan na ito nila ni Baltok at Suki, ang isa pang anak nitong si Maki. Sinubukan din ng mga ito na kausapin ang batang si Jumong, pati na rin ang mga matatandang gabunan. Ngunit tulad doon sa patag, pinagtawanan lamang sila ng mga ito at ininsulto. Lalo na itong si Jumong na laging sinasabi na papatayin silang lahat sa oras na makatakas siya at makalaya. Sa mga sandaling iyon naman, ang buong angka nitong si Tandang Turil, umuusad na ang mga ito papunta doon sa bukirin ng Kanlasog dahil simula na ng mga ito ang kanilang balak na pag-atake sa bayan ng Kanlasog sa oras na dumating na ang magkakapatid na sina Tandang Tasyo at itong si Tandang Alfon doon sa isla. Susubukan din nilang kumbinsihin ang iba pang mga angkan ng mga aswang na naninirahan sa bukirin ng sinawahan na sumama sa kanila. Batid nilang matagal nang may galit din ang mga ito sa pamilya ni Nanay Kanida dahil sa ginawang pagpatay ng babaylan sa karamihan sa kanilang angkan. Ang ilan sa mga ito takot pa rin doon sa matandang babaylan at tumanggi sa kanilang alok. Ngunit mayroong mga sumama pa rin sa kanila.
pagkakataon na nila ito para makapaghiganti kay Nanay Candida. Kaya sa hapon na iyon, sabay-sabay nang nagpunta na ang mga ito doon sa bukirin ng Canlasog, habang nangunguha naman ng mga halaman sina Nanay Candida. Kasama ang kapatid na si Tata Ingo, agad nilang napansin ang kakaibang mga presensya at mga pangitain sa pamamagitan ng mga ibon sa kanilang uluhan at doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Bukod din sa mga ibon, mayroon ding silang nakikita na mga nagmamadaling engkanto na hindi nila maintindihan kung bakit parang takot na takot ang mga ito. Mabilis na nag-uusal ng mga malalakas na sabulag itong si Nanay Candida. Masama ang kanyang kutob sa mga nagaganap sa paligid. Wika naman nitong si Tata Ingo. Manang Candida, mukhang may mga darating na mga nilang dito sa gubat. Kakaiba ang galaw ng mga ibon at ang mga insektong nasa lupa. Ang mga engkanto naman sa paligid, mukhang sobrang nagmamadali din ang mga ito. Sagot naman itong si Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon, nagtataka pa rin sa mga nagaganap. Ngunit tapos na ito sa mga ginagawang mga usal. Hanggang sa nakakarinig ang mga ito ng mga malalakas na kaluskos galing doon sa unahan ng mga kakahuyan. At agad na naramdaman ng dalawa ang mga presensya galing sa kadiliman. Tama ka, Ingo. Pansin ko, mukhang may mga darating na mga nilalang at natitiyak kong mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Kailangan muna natin na magtago at humanda. Pansin din nila na galing ang mga iyon sa presensya ng mga aswang. Hanggang sa nakikita ng magkakapatid ang napakaraming mga aswang na umuusad doon sa mga kakahuyan. Dahan-dahan lamang ang pag-usad ng mga ito. Ngunit kakaiba ang nararamdaman ni Nanay Candida sa mga ito. Sa tingin ng matandang babaylan, mukhang may binabalak ang mga ito at hindi pa lamang niya batid kung ano at saan. Wikang muli nitong si Nanay Candida sa kanyang kapatid na si Tata Ingo. Ingo, bumalik ka na doon sa ating kubo. Gawin mo na ang mga ritual. Ikaw na ang gumawa sa mga ritual. Kailangan lamang na manmanan ko ang bawat galaw ng mga aswang na ito. Mabilis na kumilos itong si Tata Ingo. Nakakaramdam din ito ng hindi maganda sa dami kasi ng mga aswang na iyon. Mukhang gira na ang kanilang pupuntahan. Sa tingin kasi ng magkapatid, mahigit sa 100 ang mga iyon. Agad na ginamit na nitong si Nanay Candida ang kanyang mga kakayahan para manmanan ang mga aswang at sundan kung saan papunta ang mga ito. Samantalang ang grupo nila ni Tandang Turil, agad na huminto ang mga ito doon sa malalaking puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng sapa. Agad na gumawa ang mga ito ng mga kubo doon sa ibabaw ng mga batuhan na nasa gilid lamang din ng sapang iyon at doon din sa gilid ng mga puno ng kahoy. Samantalang itong si Nanay Candida, mariin nang nagmanman ito sa mga aswang. Ngunit nanatili muna sa medyo may kalayuan itong si Nanay Candida para siguradong hindi siya mararamdaman. Kahit kasi na malalakas na mga sabulag na ang kanyang mga naibato, hindi pa rin maaring magpabaya. Batid kasi nitong si Nanay Candida na bukod doon sa mga aswang may kasama pa ang mga ito na mas malalakas. Ramdam kasi iyon ng babaylan. Nang makita niyang agad na gumagawa ng mga kubo ang mga iyon, mas nagtataka itong si Nanay Candida. Unang katanungan sa kanyang isipan kung ano ang binabalak ng mga ito, kung bakit biglang dumating ang mga ito sa kanilang bukirin. Ilang minutong minanmanan ito ng matandang babaylan. At nang makitang naggalat na ang mga aswang, nagpasya na itong si Nanay Candida na umalis na doon sa lugar. Kumuha na kasi ng mga putol na kahoy ang mga aswang para sa kanilang mga kubo at papunta ang ilan sa mga ito sa kanyang pinagtataguan. Mabilis na tumakbo itong si Nanay Candida pabalik doon sa kinaroroonan ng kanyang kubo. Pagdating doon ng matanda, agad na kinausap nito ang mga kasamahan
at sinabi ang kanyang mga nakita at mga hinala. Wikang sagot naman nitong si Tata Ingo. Malang kanina, hindi kaya mga kakampi ang mga ito sa mga nabihag natin na bata at mga aswang. Mga gabunan ang mga nabihag nila ni Bituin at mga gabunan din ang mga nakikita natin doon sa kagubatan. At maaring may kaugnayan din ang mga ito sa batang bihag. Agad na napagtanto ng mga ito na maaring tama ang mga sinasabi ni Nanay kanila at sinang-ayunan din ito nila ni Bituin, Buno at Utoy. Ang kanilang hinala, maaring gusto ng mga ito na iligtas ang kanilang mga bihag. Ganon pa man, kahit na may mga hinala na ang mga ito sa tunay na pakay ng mga aswang na gabunan na nakikita nila doon sa gubat, ginawa pa rin nila ni Nanay kanila ang mga ritual. May pinaamoy ang matanda kay Jumong para mawalan ito ng malay. Pagkatapos, inihiwalay niya ito doon sa mga kasamahang mga aswang. Nagtulong-tulong sina Nanay kanila at Tata Ingo sa pagsagawa ng mga ritual hanggang sa pagsapit ng gabi. At nang mapag-alaman na nila ni Nanay kanila at Tata Ingo ang tunay na pagkatao nitong si Jumong, agad na pinulong nila ang mga kasamahan, lalo na sina Maki. Sa isip ng matanda, mukhang hindi lamang basta-basta na paghasik ng kasamaan ang pakay ng mga ito. Maaring sila talaga ang tunay na pakay ng mga apo ni Tandang Tasyo. Thank you.